Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe yun na ang aking channel. I-hit nyo na rin yung bell para updated kayo sa upcoming na aking mga video, tips, and tutorial. So ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo or ituturo ko lang sa inyo kung paano ba magtanggal ng vocals sa isang kanta gamit ang isang mobile apps. So sa mga gusto dyang halimbawa kung gusto nyong tanggalin yung vocals ng isang kanta, siguro makakatulong to sa inyo. So panoorin nyo lang yung tutorial, panoorin nyo lang yung sa Android tayo. First natin gagawin is punta tayo sa Play Store guys, and then type natin dyan yung Splithit. So ito guys ang i-install nyo na application. Ito yung gagamitin natin. So open natin yan kasi na-install ko na. So pagka open yan guys is meron siyang demo songs or local songs. So punta tayo sa local songs. Ayan. So kung makikita nyo dito, meron tayong kanta. So try natin itong i-click yung sample. So play natin. Pwede nyo itodo yan guys ha. Pwede yung adjust yung mga yung gawin yung 200 or ano yung mga level niya. Ayan. So makikita nyo guys meron siyang vocal pa no. So pag tinanggalan natin ng vocal yan, i-click nyo lang to, balik tayo sa umpisa, hindi tanggalin ito lang guys yung vocals, i-drop down nyo lang yan. So makikita nyo yung pagtunog nyo. So makikita nyo wala na siyang vocal. So pag pin natin ulit, tapos ilagay natin ulit sa 100, magkaka-vocal na naman siya. So ayan nga, ganun lang kabilis. Tapos after pag natanggalan nyo na ng vocal, save nyo lang. Click nyo lang yung save sa taas. Tapos automatic yan magda-download na yan sa storage niyo. So ganun lang guys. Gamitin nyo yung Splithit para pampatanggal ng vocal sa mga kanta. Thank you for watching.